IFM News. Hindi po kasi hirap na nga po ng buhay dito sa Pilipinas. Wala naman pong mapagkukuhanan ng pambayad sa mga ganyan. Kaya yun po. Opo, payag po ako. Para ano rin, yung mga ibang tao, para hati yung ano din, yung babayaran para yung ano, tagdon. Yung pare-parehas tayong ano, ay yung tagtawag doon sa Tagalog. Paano pantay-pantay tayong kyan, mambayar. Ano kyan, nga pinaibagay sakitan sa kuy. Paano kyan mo. Kasi noon tan, no, sa kilabas, ang napimpayag yakin, kin mo, lugi re arom, mga complain ira. Duman may, yun, may kanya-kanya tayong mambayar, yamin niya utang niya Pilipinas. Ano ang tatibo, so, inya na Pilipinas. Hindi malamaba. Di kawawang Pilipino. Di koldaan kayo, ma'am? Oo, hindi. Agagawa. Mamay. Kawawa. Saan tayo kukuha ng pambayad nating mamoy? Siyempre, paano may mambayar talag tita. Ang apoy, matinon anapam mi. Singa-singaw kami. May pordiya kami labat. Halimbawa, pigaray suldo'y pordiya. Ano ang apoy trabaho, ang apo mo. Wala kami dabong. Ang apo mo, subaban tayo mi mo. Araw mi apan trabaho mi. Di, siyempre, paano to yung kami makabayar mo to eh. Kami hilingan mambayar sa atanta. Ang apoy pakabayar mi. Ay, no. Siyempre, atanay, say pambawasan dasatan, say pambayaran dasatan, ara-ara may mantatax. Si kami, tanggap yan na pambi, akaw lilaratan. Ito, akaw lilaratan ta, anggap yan na pambi, wadya kami tambay labatay. Singasyak ni, singasyak, anto, hindi, ibaga suto ha. No, pila na appendix. Inakal dari brother ko. Na-stroke ak ni. Paano to tira? Mambayar ni masul ka 100,000. Ang kapianapan ko, wajak istambay. Nan sa ba matatarabawag. Pero natan, ang kapo, ang kapianabaw.